So panibagong araw, panibagong loan off review na naman po ang uusapan natin, which is isa din talaga ito sa na-request po ng mga viewers natin, which is i-review ko daw si Madel Loan Fast Cash Loan. Actually, matagal na din itong loan off na ito. Nag-exist na talaga siya. Invisible na rin talaga siya sa akin noon. Hindi ko lang siya tinatry kasi hindi ko bet si Madel Loan noon. So ngayon, dahil nga po sa demand ninyo, so itatry natin, sisilipin natin kasi balita ko itong si Madel Loan ngayon is nagbago siya. Diba dati is 20,000 pesos yung first loan offer niya. Ang pwede niya may offer sa mga first timer. So ngayon, nagbago na naman. Actually, kababago lang din niya talaga ng loan offer na after 25,000 yung in-offer niya. So ngayon naman, nagbago na naman siya. So after 28,000 pesos na ang kanyang pwedeng i-offer sa first time mag-loan dito. Tapos na naman kaya ang interest rate and loan terms nitong si Madel Loan. So okay ba talaga siya i-try? Like, okay ba talaga siya for emergency purposes? Paano nga ba mag-apply dito? Ano yung mga requirements nila para makapag-apply tayo dito? Kaya nga po sa video na ito, i-share ko sa inyo na mag-a-apply tayo. Sisilipin natin yung off. Kung ma-approve tayo, then good for it. So, titingnan natin ha. And i-share ko yan sa inyo step by step. Kaya wala pa po akong loan up ni Madel Loan, ano. Actually, nabubulol ako dito kay Madel Loan kasi meron akong loan up na i-try before, which is si Madel Loan naman yan. Hindi ko na rin talaga malaman din yung mga terminologies ng mga loan up na ang galing nila mag-create ng mga pangalan ng mga loan up na parang nakakaloko rin, eh. Madel Loan, Madel Loan, Madel Loan, Madel Loan, Madel Loan. Tapos si Mabilis Cash, may cash, mabilis pa, may bilis pa, may cash, baka pa, baka cash. Ang dami mga terminologies na natatakot na lang din talaga sa mga loan up. Anyways, no, try natin. Dami ko na naman sinasabi. Okay, dalawa lang nga po akong loan up na ito, no. So, search ko lang siya sa aking Google Play Store. And then po, as you can see here, under po siya ni iFund Lending Corporation. So, before ko siya i-install, no, so kailangan nyo malaman yung legalities. So, kailangan nyo rin malaman kung ito ay registered, of course, yung legalities nito. So, as I visited the SEC website, no, nakita ko po doon na naka-register siya, active po siya na loan up. And then, I found out din po na submitting entity po siya sa CIC. Kaya mag-ingat po tayo sa mga may loan dito sa Madel Loan. Anyways, okay naman siya, legit siya, pero hindi naman lahat ng legit is okay, di ba? Hindi naman lahat ng SEC registered is okay talaga. Kaya nga po sisilipin natin. So, para makapusin ako, install ko lang muna ito ng mabilis. After installing, i-open po natin yung app. And then, so nakalagay dito yung kanyang welcome dashboard. And then, we need to permit, of course, dahil common talaga ito sa loan app, yung mga ganitong permission, no? Yung SMS logs, location, yan, i-agree lang natin yan. And then, nandito na tayo sa pinaka-dashboard po. As you can see po, may loan offer po tayo na up to 28,000 pesos. So, nakalagay po dito yung flow ng application natin. So, ito daw yung mga requirements nila, ID, basic information, then choose disbursement. So, nakalagay dito, high success ratio, receive funds in seconds. So, gano'n to katotoo. So, titingnan natin para makita rin naman natin. May try natin. So, i-click lang po natin tong apply for a loan. And then, we need to enter our mobile phone number. And click lang natin tong send OTP code para makareceive po tayo ng code. And then, after that po, no, check lang natin tong box sa read and agree the privacy policy. And then, click lang po natin tong proceed. And after that, po. So, we need to allow the SMS messages, no? Para mag-proceed tayo. And then, nagbalik tayo sa dashboard po ni Madel Loan. So, i-click lang po natin ulit itong apply for a loan. And then, lalabas na po agad yung basic information na kailangan po natin fill upan. Like, our email address, marital status, number of children, educational background, current address, monthly salary, industry, loan purpose. And then, after that po, no? After natin may fill upan itong mga details na need nila sa ating basic information, click lang po natin itong next. So, here po, nagre-require sila ng contact person or yung character reference po. So, nagre-require sila ng apat. Choose for relatives, friends, colleagues. Ito po sa baba, nakalagay dito na nagre-require sila ng FB username. So, ayoko talaga yung ganito. Yung may mga FB, FB links, FB username. But anyways naman, hindi naman links yung hinihingi nila dito. Ang hinihingi nila dito is username. Tartian na lang natin to, no? So, you can lagay naman the NA siguro. Basta ma-fill upan lang natin to portion na ito. So, magpo-proceed pa rin naman yan. Kasi medyo ayoko talaga ng ito. Yung FB, FB ganyan. Kasi diba, alam niya naman yung ganyan kapag sa mga loan apps. And right after na ma-fill upan po natin itong portion na ito, the contact reference, then the FB username, click lang po natin itong next. So the next step po is the ID information na. So we need to take our ID photo. So we need to fill up the ID details, no? Like name natin sa ID, last name natin, gender, birthday. So dito pala sa ID type, no? Ito nga po pala
pala yung mga IDs po na nire-require nila kahit isa lang po dito. So, pipili na lang po kayo dyan. And then, after po natin ma-fill up itong portion ng ID information, so, next lang po tayo. Withdrawal information na po agad tayo. So, I think this is the last step. So, choose your withdrawal channel. So, we can choose either e-wallets like GCash or bank accounts, ano. So, pipili lang tayo dyan. So, alam niyo na kapag mga loan apps na hindi ako nagbibigay ng mga bank accounts. So, ang ginagawa ko talaga, e-wallets talaga. Preferably, GCash tayo. Click lang po natin itong next. So, dito po, no, in-evaluate na tayo. Waiting na lang tayo sa ating loan offer, I think. So, wait lang natin. Saglit lang din naman to. Like that, agad-agad. May result na agad-agad. So, nakalagay, di ba? Nakaka-excite. So, application denied. Mm-hmm. So, reason, sorry, you didn't pass our credit assessment. Kindly check your input information, upload more proof, and reapply. Nalulungkot ako dito kasi akala ko okay utangan si Mada loan. Maganda yung interest niya. So, bakit na di-disapprove tayo dito? Bakit? So, click lang po natin itong confirm. So, balik tayo sa dashboard. And then, click ko po ulit yung apply for a loan. So, nakalagay po dito, no, sorry, you did not pass our credit assessment. Please reapply after December 2, 2024. So, mabilis lang din naman. Parang almost 2 weeks siguro. Mabilis lang din naman para makapag-reapply tayo dito. So, sadly lang, no, hindi tayo nag-granta. Hindi ko nakita yung talagang breakdown of interest niya, summary of loans, yung aking loan offer. Kasi, di ba, para din naman ma-share ko siya sa inyo. But, yun nga, hanggang doon lang nag-end yung ating application. So, the title of this loan app is not giving, no. So, Mada loan. Hindi mo alam kung madali ba mag-loan or nakakadala ba mag-loan. Madala loan. Nakalagay pa naman sa description niya, fast cash loan, tapos easy disbursement daw in a second, tapos ganito, easy nga naman, easy rejection siya. So anyways, no, so babalikan ko to, babalikan ko naman siya after the duration na pwede ulit tayo, mag-apply. But let me know first, sino dito sa inyo yung merong ganitong loan up, nakapag-avail ng loan, kumusta yung offer sa inyo, magkano yung na-avail nyo, kumusta yung interest rate ninyo, recommended ba ito, nag-harass ba itong loan up na ito, kumusta yung customer service nito. So, please comment down below para for my follow-up loan review regarding Mada loan. In case, no, magagamit ko yung mga ibang reviews nyo or ibang mga experiences nyo regarding Mada loan sa next or follow-up video ko sa kanya. For sure, i-update ko kayo regarding this loan up. Kaya po dapat nakasubscribe kayo and click yung bell button para itong videos ko isubmit na notified po kayo. Yun lamang po. I hope po may natutunan kayo sa video. I hope po nakatulong itong video sa inyo. Kung nagustuhan niyo yung video, please don't forget to like and share. And thank you po for watching this video. Bye! Thank you.